Sa isang barangay ng munisipalidad ng Alabel, ang kabisera ng probinsya ng Sarangani ay may nakatagong subdivision. Ito ay ang Pacman Village na pinagmamay-ari ng Pambansang Kamao at kasalukuyang nakaupo bilang senador, Senator Manny Pacquiao. Bagamat tila mansyon ng mga bahay dito ay may kulang pa rin. Dahil wala ngang sapat na tubig ay hindi na naisipan ng mga nakatira rito ang pagtanim ng mga bulaklak pampaganda. Lula ng dalawang pampasaherong jeep ay medyo kinabahan at excited ang iba naming kasamahan. Pagpasok pa lamang sa lugar ay napansin na agad ng aming team na walang nakalagay na mga list of officers kung saan sana kami ay hihingi ng iilang impormasyon. Sa aming paglilibot at pagtatanong sa ibang residente ay tinuro sa amin kung saan ang bahay ng kanilang chairman. May buntag. Nasa si chairman po. Wala, nagdagaw. Ngunit sa kasamaang palad ay may pinuntahan pa ang nasabing chairman kung kaya't sumangguni na lamang kami sa isa sa mga opisyales ng nasabing purok. Tumungo kami sa bahay ng isa sa mga kagawad na si Honorable Jeffrey Baraquel. Ang mulo diri sa kuan sa Pacman Village sa Makatauhan, una-una kanig yung tubig tapos kuryente kani mo ni ilahang mulo diri. Usa puna kanang livelihood. Manghinaot unta mi kana maabot na diri lugar ng mga tao diri. Gawas nga lisod pag yun, busy pag yun sa trabaho. Nag-iya-iya na lang sila og anong mga bulak sa kilid-kilid kana mo na lang ginailahang kuan. Dahil hindi pa ganon kaklaro ang mga impormasyon patungkol sa suliranin ng bawat isa ay rumisponde agad ang aming kasamahan at dali-daling in-interview ang lahat ng mga nakatira sa nasabing village. Hindi ganoon kadali ang mga problemang kinakaharap ng mga residente at hindi rin ganoon kadali para sa amin na masolusyonan agad ang kanilang hinaing lalo pat ilang Sabado lang ang ilalabing namin sa lugar na iyon. Makalipas ang ilang Sabado matapos ang evaluation na ginawa ng team ay nakapaghatid agad kami ng tuwa sa mga bata at magulang ng kami ay nagpa-feeding program. Laking gulat naman ng residente na naunang nakapag-fill up ng attendance dahil sa kanilang natanggap at pinarangalang earliest bird. Natapos na ang kaunting bigayan ng pagkain. Pawis at pagod ang naranasan ng lahat, ngunit sa kabila nito ay napawi namang lahat sa pamamagitan ng mga ngiting aming nasilayan habang sinusubo ng mga bata ang inihanda naming arroz caldo. Lumipas ang ilang araw ay nakabalik kaming muli. Doon na rin sinimulan ng aming team ang paglalagay ng mga tanim sa gilid ng kalsada upang pagpasok pa lang ng sinuman ay magiging kaaya-aya itong tingnan. Gayunpaman sinimulan din ng aming instructor kasabayang purok chairman ng village ang pagpaplano sa pagtayo ng marker kung saan dito ilalagay ang list of officers papasok ng subdivision. Sa kalagitnaan ng shooting ng aming film ay agad ring sumulpot ang di namin akalaing administrator ng subdivision, si Sir Randy Caballero. Ika niya, mabuti ang aming layuning tulungan ang nasabing lugar kahit na alam namin kay Senator Manny Pacquiao ito. Matapos ang pakikipagkumustahan ay nakipaghamulan pa si Sir ng kantahan. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang ikaw lamang hanggang ngayon. Panibagong linggo ang dumating at sumabak na naman ang aming team sa nasabing village. Ito na rin ang panghuli at hinihintay ng mga residente na sila ay mabigyan ng espesyal na mga regalo. Ang pinaka-highlight ng project namin ay ang goat dispersal. Nakakailanganin ng 6 na kambing upang maibahagi ang bawat isa sa bawat block ng village. Sa pangunguna ng Municipal Veterinarian na si Miss Riza Otor,
Sinimula ang programa sa pamamagitan ng pag-abiso sa mga residente hinggil sa kung paano ang maayos na pangangalaga ng mga kambing. Hindi rin inalintana ng alkalde ng Alabel, Honorable Vicol M. Salarda ang pagkikilahok sa nasabing aktibidad at nangakong masusolusyonan na di umano ang problema sa tubig. Bakas ang ligayang nakamit ng mga residente ng Pacman Village sa kakaunting pakain ng mga bata, pagpapaganda ng daan papasok, paglalagay ng marker, pagbibigay ng kaunting gamit pambahay at pagpapasa-pasa ng inahing kambing upang magkaroon ng sariling kambing ay isang pagpapalang galing sa langit na talagang dapat pagpapasalamatan. Ito ang NSTP CN 5754. Magandang RMMC.